Samantala sa ating good news naman po, Gold Awardee na batang mananayaw mula Binmalay nag-uwi po ng karangalan sa Pangasinan matapos manalo po sa International Dance Competition sa bansang Thailand. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugutero. Mainit na sinalubong at binati sa Binmalay si Jaylin Margaret Bautista matapos nitong mag-uwi ng karangalan para sa bayan at sa buong lalawigan ng Pangasinan. Nagwagi si Jaylin ng Gold Award sa International Stage Music and Performing Arts Competition na ginanap sa Bangkok, Thailand noong May 2, 2026. Tinalo niya ang iba pang kalahok sa Classical Ballet Ensemble category na isinagawa sa CP All Academy Theater. Kinilala si Jaylin sa kanyang ipinakitang husay, disiplina at dedikasyon sa larangan ng performing arts. Itinuturing din ang ISMPAC bilang isa sa mga prestihiyosong international competitions na dinadaluhan ng mga kalahok mula sa iba't ibang bansa. Patunay ang kanyang tagumpay na kayang makipagsabayan ng mga kabataang Benmalenian sa pandaigdigang entablado, lalo na kapag nabibigyan ng sapat na suporta at oportunidad upang maipakita ang kanilang talento. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutaro, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.